Hey, what's up? Okay, welcome sa isa namang edisyon. Ito tayo ngayon. Yan, mag-iihaw. So, yan. Ihaw-hihaw ng tilapia. Mamaya balikan natin. Ito na yung mga tanim nila. Okay. Yan, ganda. Ya. Wow, napaka-creative. Kaya yung plantasyon ng mga pichay para-paraan lang. Buhay construction. Yan, dahan-dahan lang tayo. Kaya ang update natin. Yan. Ganda na ng tinanim nila. So nung nakaraan wala pa yan, naka-prepare lang. So ito ngayon. Ayan, update din sa ating sitaw. Wow, good yung sitaw. Wala na, tinira na nila. Okay, so ayan. Kahit nasa construction site tayo, gumagawa ng paraan. Tingnan natin yung mga alugbati. Wow, mga alugbati, very good. Ayan. Samahan natin ng magandang saluyot. Hindi na lumaki. Ganda ba sa lahat yung kamatis. Ayan, kamatis, where are you? Close up. Nakapokus na. Ayan, ang dami, mga dalawa. Yan. So, yun pa rin yung usual na nakikita natin, sama natin sa pang-araw-araw. Yan. Next. Ako, mukhang uulan. So, ito na yung big ginamitan ng mathematics. Yan. Diba? Ang ganda. Yan guys. Yan ang buhay sa construction. Shoutout sa mga masisipag natin nakasamahan. Ayan, si Boss Jonathan. Ayan. So yung papaya natin gumagana na. So ito yung ating prepare naman para sa binhi. Hindi ko alam kung mustasa, pipino or ano ba yung nandiyan pa. Ayun. Ano boss? Shoutout dyan sa ating pinakagwaping. Ayan. Huwag kang umalis lakay. Ayan, masipag yan magtanim ng pichay. Pag wala siya, kinakana namin yung pichay niya. Maganda tayo ditong alaga. So, shoutout sa kapatid ko yan. Masipag yan papakainin namin yung bato-bato. Sa Bicol, kurukokok. Sa inyo, ano ba yan? So, tingnan natin. Nakaabang na si Miming, oh. Shoutout kay Miming, gutom. Ming! Ayan. Naabangan. So, ito, pinapakain yung ang cute. Ayun, sa loob yung isa. Wow, gutom na gutom. Ayan. Sa loob yung isa. Yun, wow, tahimik. Yung sa pinapakain. Wow, gutom na gutom, oh. So ganyan namin pinapakain. Siya pala, hindi ako. Kasi tamad ako magpakain yan. Pasubo ka naman 4 o 5 beses lang. Yan.
Ayan. Dito naman tayo sa loob. Siyempre, di mawawala ang ating handa na pang-ulam. Yan. Shoutout sa kamatis. Kanina nakapukos. Ngayon hinog na. Yan. Dito na napakinabangan na yan ng tilapia. Yan. Yan. Sipag ng mga kasama natin dito. May bonus pang tinapay. Ayan ang mga masipag nating chef. Chef Boy Logra. Ayan yung mga nag-aabang ng mga kaibigan natin. Yan, si Miming. Shoutout sa Miming. Huwag mong kakanin ng aming tilapia ha. At mamaya ikaw ang kainin namin. Wala kaming ulam. Yan guys. Kita nyo na. So maganda yung update natin. At paano. Kitang kita naman na nabubuhay na yung ating pichay. So yung isang araw dapat na kunan ko pala yung pagkakuha nila ng kamote. Sarap sana yung kamote nilaga. Wala na. So maganda sana yun eh. Parang mga bata naghahanap ng laman. Yun, tusok dito, tusok doon. Kada tusok laman. Yun pala wala na. So ayan. Malapit na, nandyan natin ilalagay yung tilapia. So yan yung magiging ulam natin. Okay, so yan lang guys. Update ulit sa next episode. So bago yan, shout out nga pala kay Ma'am Aliyah ulit. Si Ma'am Aliyah talaga, kanina gagaling ko lang sa niya, LS. Kay Sir Bombay, salamat sa suporta. Si Miss Babes Kablad Villegas, so maraming salamat sa pag-play ng ating mga video. Kahit pa paano nadadagdagan yung watch hour ko. And then sino pa ba yung mga kasamaan ko dyan na nakalimutan ko na? Si Tita Mariam, shoutout sa'yo Tita Mariam. Hindi na ako nakapag-attend ng premiere mo, pero nape-play naman ako kahit pa paano. Salamat sa suporta, sa pagturo mo sa akin para maging upgraded naman yung kaalaman ko. Hindi yung puro tanong ng tanong. Kahit pa paano, pag may nagtanong, mayroon naman akong isasagot sa kasama natin. So sino pa? So yun lang, wala akong pa. Si special mention ko na lang si Erwin. Kung na yung nakita mong picture na umalis ka, mayroon na tayong pagbabago. Pichay, Erwin Murada, shoutout sa'yo. Sa lahat ng mga kasamang ko dito, sabi ko lang, salamat sa pagtsatsaga nyo. Salamat din sa oras na inila nyo para dito sa kasama natin. Hanggang sa muli, bye bye.